programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga Tatapusin naman ni Moira ang kanyang unfinished business. Ngayong Webes, narito na nga ang ating pakabangan sa abot kamay na pangarap. Magkakaroon na naman ang harapan itong si Moira at itong si Linette. At dito naman na inaasar ni Lynette itong si Moira na hayaan na lamang daw na mag-enjoy itong si Moira at magbakasyon. Baka ito na daw ang huling araw ng kanyang kasiyahan. At dito naman naasar na itong si Moira sa mga sinasabi dito ni Lynette. Samantala, gusto nga dalawin ni Moira itong si Don Pepe upang makita niya ang sitwasyon kung anong na nga ang kalagayan nito. Kaya agad na pumasok itong si Moira dito nga sa kwarto ni Don Pepe. At ang sumunod naman ay ang kanyang anak na si Zoe. At dito naman na sinasabi ni Moira at ibinobolong dito kay Don Pepe na namimiss niya daw itong matanda. At mamaya-maya ay nagbukas ang pinto at dito naman dumating itong si Zoe. Laking gulat ng magina nang bigla nga nagkamalay at nagising na itong si Don Pepe. At pagtanto na may tao nga sa loob ng kwarto at dito nagtanong itong si Don Pepe na kung sino ang mga ito dahil hindi niya nga ito natatandaan. At dito naman nagulat itong si Zoe na hindi siya nakakilala ng kanyang lolo Pepe at ganoon din ng kanyang ina. Isa lamang ibig sabihin nito na may amnesia nga ngayon itong si Don Pepe. Samantala, tuwang-tuwa naman itong si Lynette na makakasama niya ang kanyang anak papuntang Japan. Dahil sa sorpresa na ibinigay nga ni Carlos dito kay Linit nang sa ganun ay makabawi nga ito dahil sa nangyari sa kanilang dalawa na nagkaroon nga na sinasaktan ni Carlos itong silinet at dahil gusto niya na hindi nga magalit ng husto itong silinet sa kanya kaya agad nga gumawa ng paraan itong si Carlos nang sa ganon ay mapawi naman ang inis ni Linet dito nga sa kanya at hindi nga na ituloy ni Linet na magsumbong dito kay Annalyn kung ano nga ang tunay na ugali dito ni Carlos Benetes dahil inunahan na nga ni Carlos itong silinet na magsabi dito kay Annalyn na kung ano ba talaga ang nangyari kung bakit natalsika ka ng bubog itong braso ni Lenet. Samantala, napag-alaman naman ngayon ng mga kapulisan na itong kotse na hindi daw pagmamayari ni Moira dahil iba daw ang nagmamaniho nito at ito na nga si Miss Nerissa Sandoval. At nagulat itong si Giselle dahil nakita niya at natatandaan na minamaniho nga ito ni Moira bago nawala itong si Don Pepe. At dito naman na sinabi ni Giselle sa mga pulis na kinakailangan nilang investigahan kung ano nga ang kinalaman dito ni Nerissa sa nangyaring kidnapping dito sa ama ni Giselle. Kaya agad nilang pinuntahan ito sa bahay at pinanampot itong si Nerissa at nagulat naman itong si Nerissa na kung ano daw ang ginagawa ng mga polis. At dito na sinabi ni Giselle na nalaman na nga nila itong kotse ni Nerissa ang ginamit nung kinidnap nga itong si Lolo Pepe. At dahil dito, Nagpupumilit itong si na wala daw siyang kinalaman sa nangyaring kidnapping at hindi daw siyang nagmamaniho ng kotse na iyon sa araw ng kinidnap itong si Don Pepe. Mapipilitan na rin kaya na magsabi ng katotohanan itong si dahil naipit na rin siya dito sa sitwasyon na pinagbibintangan na nga siya dito ni Giselle at Baka makulong pa nang wala sa oras itong sinirisa kaya kinakailangan niyang ilaglag itong si Moira nang sa ganon ay mapaimbestigahan itong si Moira. At tama nga ang kutob dito ni Giselle na may kinalaman talaga itong si Moira sa nangyaring kidnapping at baka nakipagsabuatan daw itong si Zoe sa kanyang ina. Kaya yan naman ang ating na isa sa pakaabangan maya maya mga kapuso kung ano nga ba magiging kahinatnan dito sa mga plano ni Moira dito kay Don Pepe. Yan lang po at marami pong salamat sa inyong panonood.